So look at what we have now. We're going to unbox my order at Lazada. So ito pala yung air filter from XRM FI125. So nabili ko ito sa Lazada mga sir. Yan. So we're gonna unbox this one and let's see. But before that, shout out muna sa aking mga kasama sa trabaho, no? Sila ni Ma'am Russell, yung aming dalawang pharmacist, Ma'am Donna at Ma'am Ellen, and to my fellow CPA, certified pharmacy assistant, yung mga bossing ko dyan, mga boss, mga Ma'am Janice, sino pa, Ma'am Flores, Ma'am Hazel, ano pa, Sir Erwin, Sir Marvin, Sir Jordan, Sir Joshua, Sir Lemuel, Sir Ramel, Sir Melchor, at si Sir Ferdinand, and all the other my co-workers there. Shout out po pala sa inyong lahat dyan. So now let's proceed to our main video for this day. We're gonna unboxing my Lazada order. So let's see. So here we go. We're gonna unboxing this one. By the way, kasi mag 4 years na yung FI XRM ko, FI125, no? So hindi ko pa siya napalitan ng air filter nito, no? Since mag 4 years na siya, so ngayon ko pa lang siya papalitan. Yun. So by the way mga sir at ma'am, original pala ito. Yes. Honda, may logo po siya dito mga sir. So genuine parts talaga ito ng Honda XRM FI, kasi magkaiba yung air filter ng mga hindi carb ng XRM, ng hindi carb at hindi FI. So magkaiba talaga sila. So ito siya is pang FI po talaga ito. So yan, papalitan ko to yung aking lumang air filter, no? Since mag 4 years na siya, hindi ko pa na siya napalitan. And so maybe bukas mga sir, i-install natin siya sa aking FI, no? So ito lang po sa ngayon, and bukas I will make another vlog for installing this to my XRM FI, no? So thank you for watching mga surprise, motherfucker. Mga sir, and salamat po sa lahat ng sumuporta, and don't forget to subscribe and like my YouTube channel and hit the bell icon para lagi updated sa aking upcoming videos mga sir at ma'am. So bukas ulit, see you, bye bye.